Okay, so unit conversion to some derived SI units. So, some lang isang mga derived nga SI units like, for example, ang area, which is meters squared, speed, which is meters per second, ang density naton, kilograms per cubic meter, force, kilogram meter per second squared. Pero, 1 kilogram meter per second squared is equivalent to 1 Newton. Okay? So, dumdumitan na siya later on. Now, volume is meter cube, pero ang normal siguro nga makita nato, or ang common nga makita naton sa volume, baka ka litro nga Coke, something like that. Diba? Litro siya ya, mo na yung volume nga naandan ta. 1,000 sang ina nga litro is equal to 1 cubic meter. Okay? Pero di mo na yung batian ng cubic meter, siguro kabati ka muna kung sa nila nagbaha sa mga nga lugar, kaya ginbuksan nila ang dams, and pila ka cubic meters ang tubig ang ipagwahalid sa dam, no? Something like that, no? So, depende sa mga gamit, amo na ang mga units ang ginagamit, pwede sa mga application. So, there are lots and lots of SI-derived units. Ang voltage, power, mga mamuna, dala na sila sa mga SI-derived units. Pero, ini sila, amo ni sila ang gamiton ta for the following examples. Ginpili ta ni sila because from the previous natin na video, as in, nag-super convert lang tayo, di ba? From one unit na may certain nga prefix to another unit na may certain nga prefix. Okay, pero this time, ang aton nga units may squared na, may ara na sa per something, pero within kita Japon sa SI. So, sa sunod na video, dira natin storyahan ang English na units. Okay? So, ano ang imuon if kita ka na squared, kita ka na cube? What? So, ang skill na kinanglanon naton is still the skill from last time, which is atong cancel, no? Ibutang sila naton sa parentheses and then mang-cancel kita. Okay, so ma-demonstrate kita diri isa, no? We have 40,000 cubic meters. I-convert that to cubic kilometers. Okay. So, oops, doon ako sa ako na brush. Is na ta? Okay, testing na ito ba? Okay, good. So, we have 40,000 cubic meters. And then, the skill that we learned, kung sino ang gusto natin i-convert into, siya na ang sa babaw. So, we want to convert into kilometer cube. And then, kung sino gusto natin i-cancel, siya na si unit nga as dalom, so meter cube. Now, if this is the case, kung naman himuon nyo, you will have to consider that the content, kumbaga ang mga numbers na added sa sulod, naka-cube na nga daan. No? Pero kung budlay pa na siya ninyo, imagine nun, ti-irisonta lang siya, wala kaso. Algebra, diba, laws of exponent, kung mayara ka mo sa exponent, dili sa gwa sa inyo nga parenthesis, exponent na siya ang inyo nga numerator and denominator. Okay. So, butang talanda siya para hindi kita malipat. Sa mga wala pa ni naanad. Sa mga naanad na cool, you know. So, let's say, di pa ko anad. So, cube dra sa gwa. Now, balik natin sa nang danaton. Sinong mas nako? Kilometer. So, 1 siya. Ang mas gamay si meter. From the table, halin si meter to kilometer, ang atong exponent is 3. No? So, what you will do is this. On your calculator, oops, by the way, cancel, 40,000. And then, 1 cube is just 1, diba? So, hindi na pag-isulat. Pero, kabalo ka nga, ma-divide kita sini sa 10, and then, kita ko na lang. Ano naman natin tanan? Okay. So, 1 cube is just 1, pero 10 cube, ano na siya? Loss of exponent, may mo na siya nga 10 raised to 9. Okay, kag ang nabilin nga unit is kilometer cube. So, at least, madumduman mo nga mag-distribute sa cube sa babaw sa dalim. And then, with that, ibutang nyo sa inyong calculator. Either you write this down, or type that down, or maamukha mo sini. And you should get 0.00004 cubic kilometers. Okay. Now, let's try 60 kilometers per hour. We want to convert that to meters per second. Okay.
60, slat nga daan, kilometers. Basta ganay may per, ina siya, ibutang nyo sa dalong. Treat that as your denominator. And then, i-convert mo siya to meters per second. So, pag gusto nyo unahon ta-convert si kilometers to meters, pwede gid. So, if that's the case, si kilometers ang gusto i-cancel, butang siya sa dalong. Si meters ang himuon or i-convert into naton, so butang siya sa babaw para ma-cancel mo. So, bong, si R, siya na ang gusto naton, bulaon, so butang ta siya sa babaw, kaya ara siya sa dalong mo, so cancel siya. And then, ang second, butang sa dalom. Okay? And then, pamutang na kamo yung value. So, mas dako si kilometer, butang kamo 1. Si meter, 10 raised to 3. Nangdanta na siya. Now, you know that in 1 hour, there should be 3,600 seconds. Kung may pa kamo kabalo sini, then, reminder, nagamay. So, for 1 hour, there are 60 minutes, di ba? And then, for 1 minute, there are 60 seconds. So, kung may 60 seconds per minute, tapos may 60 minutes per hour, 60 times 60 will give you 3,600 seconds. Okay? So, time is something, I think, kalin sa una per minute siya natin hindi na-convert. So, hopefully, alanda kita sini. And now, what you have is 60. Ang tanang na sa babaw, multiply. So, 60 times 10 raised to 3. Ang 1 yun, hindi nyo napag-isulat. Dason, 1 ang hara sa dalom, hindi napag-sulat. And then, ang makita natin ng sunod na number is 3,600. Ang nabilin nga unit na wala na cancel, meters per second. So, i-input sa calculator, 60 times 10 raised to 3 divided by 3,600 should give you 16.67 meters per second. Okay, siya. So, this one, number 3, 63.28 grams per cubic centimeters to kilograms per cubic meter. So, sa muon tanda ang mera sang exponent niya cube kag duha ka different ng mga units. As usual, sulat natin si 63.28 dire grams, basta gani may per, butang sa dalom. Okay. This time, feel ko nga unahon ko hukas si centimeter. So, si centimeter as dalom, butang ta sa babaw para makancel. Ang aton nga pakadtuan is meter. Tungod may cube sila, butang ta cube sa gwa. Okay? Sunod, si grams ala sa babaw, so para makancel siya, butang ta gram sa dalom. Lason, ang kilogram, butang sa babaw. Okay. Kabalo kita mas dako si meter, butang kita 1. Base sa table, ang exponent dapat sa centimeter is 2. Mas dako si kilogram, butang 1. Dason, para sa gram, butang kita 3. So, base japon sa table. Now, what's going to happen is, ining cube, mag-distribute ang exponent sa sulod, no? So, 63.28 times 10 squared, gin-cube, may mo na siya nga 10 raised to 6. So, law of exponents na siya, ha? Ang 1, di na pag-isulat. All over, 1, di na pag-sulat. So, ang nabilin is 10 raised to 3. Okay. So, cancel ang centimeter, cancel ang gram. Ang nabilin, kilogram per meter cube. Okay. If you input this in your calculator, ang mabilin is 63,280 kilograms per cubic meter. Okay. So, mara na siya. Dason, sugod dire kag sa next na videos naton mata kita medyo word problem style, okay? Number 4, find the weight of a 100-gram rock in Newton. Weight. So, if you can recall earlier sa aton nga intro, ang aton nga Newton, this unit, is actually the unit of force. Now, hopefully, nabatian niyo na ang formula sang force, which is mass times acceleration. Also, hopefully, nadumduman niyo na nga ang formula sang weight is mass times gravity or acceleration due to gravity. Therefore, weight is a type of force.
Okay? So, hindi ka matingala nga, uy, Newton is the unit of force. Ang weight is also the unit for, Newton is also the unit for weight. Okay? Although sa atin nga nandan, anong weight mo? Kilogram sa ginatag, pound sa ginatag. Pero actually, Newton na siya dapat. Mass na siya ang ginastoryahan natin. Okay? So, weight is equal to, ang mass nga, 100 grams times what is the acceleration due to gravity. Depending on your teacher, sometimes 9 na lang, sometimes 9.8, 9.81, iba ganit 10. But in here, it's 9.81 meters per second squared. Okay. However, remember that Newton stands for kilogram meter per second squared. So, of all of these units, ang dapat na to ni cancel out kag i-convert is grams. Therefore, butang kita dire conversion niya sa punta. Si grams sa babaw, so ang grams naton butang sa dalom, si kilogram ang ibutang sa babaw para ma-cancel out ni siya. Mas dako si kilogram butang ni 1. Sa table naton, ang exponent na niton is 3. So in your calculator, butang ka mo 100 times 9.81 divided by 10 raised to 3. Oops, di nakita on screen. Yun lang. Ang nabilin nga units are kilogram meter per second square. Okay. So hopefully, pagkatapos nyo na-input sa inyo calcio, you were able to get 0.981 kilogram meter per second squared. But you know that kilogram meter per second squared also stands for Newton. Okay. So, ano siyang answer? And then, sunod is number 5. So, we have 3,000 cc to cubic meters. Now, just know that cc stands for cubic centimeters. So, basi kasugata ka mo cc sa mga syringe. So, sa mga gapanghak dira sang sang printer, gamit syringe para mag-refill na. So, makatong mo syringe 5cc, 10cc. So, that stands for cubic centimeters. This time, we want to convert that to cubic meters. So, if you're weirded out, just say 3,000 cubic centimeters, no? Okay. And then, centimeters ang gusto i-cancel. So, butang siya sa dalom. Meter sa babaw. Butang cube dito sa gwa. Mas dako si meter, butang 1. Sa table naton, ang exponent dapat sang centimeter is 2. Cancel, cancel. Ang ibutang sa kalkyo, 3,000. And then, ang aton nga 10 raised to 2, i-cube pagid na siya. So, na siya nga 10 raised to 6. And then, mabilin nga unit is meter cube. So that's 3,000 divided by 10 raised to 6, which should give you 0.003 cubic meters. Okay. Okay. And then, how many liters are in 65,000 cubic meters? So, 65,000 cubic meters. And based sa aton to kaging nga sulundan, there are 1,000 liters in 1 cubic meter. So, si cubic meter ang hukso naton, liter ang aton pakadtuan, and then based sa aton nga sulundan, 1,000 kuno ka liter sa isa ka cubic meter. So this time, although cubic meter siya tuod, but liter is as is. So hindi nyo napabutangan sang cube sa gwa. No? Kay conversion sila is directly 1 cubic meter equals 1,000 liter. So, hindi nyo gid pag i-cube niya ang 1,000 sa babaw. Babay din aron. Now, babay na ni si cubic meter and then just multiply 65,000 by 1,000. And you're supposed to get a very big number, 65 million liters. No? Dasi guys, human ko na ni suma. So yeah, what you do is something, I'm thinking about writing down the answer. Pause nila ng video if you want to follow. Okay.
And finally, what is the speed of a car that traveled 4.2 kilometers in 15 minutes, but we want the answer to be in meters per second? We are going to write the information here. 4.2 kilometers, okay, in, sala. Hindi na lang sa muna nga pagyo, muna lang yun. Ang speed, if you recall, ang yasin na nga equation is distance over time. In this problem, distance natin is 4.2 kilometers while time is 15 minutes. So you can go ahead and simplify this already, pero okay man na siya nga, i-convert na siya danay bago ta siya i-simplify. So, meaning matabo. 4.2 kilometers over 15 minutes. And then, if you want, unahon ta ko kasi kilometers. Sige. So, kilometers butang ko di. Dason, meters butang sa babaw. And then, si minutes butang sa babaw para makancel na ang sa dalong. Dason, si second butang sa dalong. Makancel si minute, cancel si kilometers. Ang nabili nga unit, meters kag seconds. Okay. Mas dako si kilometer, butang 1. Base sa table, ang exponent dapat 3. Mas dako si minute, butang 1. Pila ka seconds isa ka minute? 60, di ba? Okay. So, what you will do is, hindi ko na pag-i-rewrite, kabalo na kamo ko ni butang sa calculator, ha? Tanang sa babaw, multiply, tanang sa dalong divide. So, this is 4.2 times 10 raised to 3. All of that, divide by 15 times 60. Okay? Ano yung answer? 4.67 meters per second. Hopefully, ang inyo na ko ang answer. Okay? So, yep, this is why nanamian ko magamit sang parenthesis, kag cancel. Tungod sini. Although at first medyo garot siya, no, kadula ang negative, kag positive na exponents with regards to the prefixes. Pero, kung malaba-laba na gani ang mga units ang storyahan, useful na siya kaayo. Kag sa English, pag later on, magamit mo siya. Okay? Okay.